welcome back to my channel. For today's video, as you've read sa title, ayan, I did this graduation makeup look. So, if you wanna know kung paano ko na-achieve itong makeup look na to, then please keep on watching. Okay, so ayan, let's start. Lalagay ko lang tong puffball na headband sa aking hair para mahilinis. May mirror ako dun sa side. Okay, let's start. Ngayon, magpa-primer muna tayo, of course. Since syempre graduation makeup look ito, kailangan maging long-lasting ang ating makeup. So, ang ginagamit ko lang is the Maybelline Baby Skin Pore Eraser. What's new? Kunin lang natin ang aking mirror. So, ayun nga, biglang naputol, no? Kailangan ko magpalit ng battery na low-bat. So, ayan. Sinafocus ko lang naman ng primer sa aking T-zone. Next, for the foundation, ang napili kong foundation is this Wet n Wild Photo Focus Foundation. Ayan. In the shade Buff Bisque. Kasi nga, HD to. So, maganda siya sa photos, ganyan. Since, madalas tayo mag-take ng pictures sa graduation. Share ko lang, graduation ko is July pa. So, medyo matagal. Sana sa iba maging beneficial pa rin tong video na to. Ayan. And hindi lang naman din siya for graduation eh. So, ayun. Pang party, ganyan. And, I'm gonna blend it. Of course. Anong ganito lang, diba? Okay, medyo sinipsip lang nung sponge ko, no? The sponge is from Innisfree. Kakaloka. So, ayan, magdagdag pa tayo konti kasi sinipsip lang talaga nung sponge ko eh, nakakaloka. Even sa neck yan. Para naman magpantay. Medyo hindi ko bet itong sponge na to from Innisfree. Kasi parang walang nangyayari sa foundation ko. Okay, anyway, andito na tayo. Pagpatuloy na natin. And then next, for my concealer, I'm gonna use ito from BLK. Hopefully, nagpo-focus siya, no? BLK in the shade Honey. Ito makakatulong na to para makakover ng ating mga imperfections. Pinapatriangle ko lang. So, around my nose. Kung saan ako may mga discoloration and sa chin. And lastly, on forehead. Actually, hindi pa ito last. Dito pa pala. Para hindi na ako mag-separate na eyeshadow primer. And let's blend. Di ko alam if masyado maputi yung mukha ko dyan sa camera. Pero in real life, ayan, nakikita ko naman sa mirror. Okay naman siya. Feeling ko sa lights. Wait, madilim naman ata. Okay na nga yan, hayaan mo na. Magba-bronzer pa naman tayo, of course. Okay, now we're gonna set it. Kayo naman, choice nyo naman if gusto nyo mag face powder lang ba or magbe-bake. Pero I suggest mag-bake kayo para hindi talaga kayo mag-oil up kung oily kayo. Pero for now, for this video, ito lang yung gagamitin ko from Elana. Kasi wala naman akong pupuntahan. Sayang naman yung baking powder. Ay, baking powder. Aking translucent powder. Pag nag-bake pa ako. Set ko lang ganyan. Puti ng mukha ko talaga dyan, ah. Okay. Pa-powder na rin tayo dito. Don't worry, mag-aano pa naman ako bronzer. Okay, ngayon, mag-eyeshadow muna tayo. And I have 4 suggestions ng eyeshadow. Since ang gusto ko i-achieve na makeup look today is medyo brownish and bronzy. So, I have this 2 eyeshadow palette. This one is from Milani.
bare necessities, everyday eyeshadow collection nila. So, ito yung mga shades. Ayan. The next one naman is itong Pink Sugar in the shade Cafe Latte, yung kanila eyeshadow quad. And ito naman yung kanyang shade. Ayan. Diba? Yung theme na pinili ko talaga is medyo bronzy, medyo brownish, para maiba naman ako ang makeup look ko. Kasi yung iba kong makeup look chinek ko sa YouTube ko, mostly rose gold, ganyan, medyo pinkish, reddish, ganyan. So, let's try naman ulit na maging brownish, bronzy. Okay, gagamitin ko na lang pareho sila. I'm gonna use this one first. Itong Milani, itong shade na to, this one. Yan. Pang transition shade lang. Gamitin ko na lang din yung brush na nandito. Ayan. Super duper close na natin, diba? So, ayan. Lalagay ko lang yan dyan. Same shade pa rin tayo. Next, I'm gonna get ng mga ganitong brush lang. Kuha naman tayo from Pink Sugar. Medyo light pa rin tayo. Nasa light colors pa rin tayo. I'm gonna get this one. Kasi medyo may shimmer ng konti from Milani. So, kunin ko lang to para matte. Maganda tong kay, Pink Sugar. Medyo powdery lang, as you guys can see. Hindi natin super tatapangan. Siyempre, graduation yon. Gusto natin simple lang. Kaya, ito na lang yung last transition shade ko. Yan yung nagpapadark ng konti. Next, for the middle shade, I think I'm gonna use this one. Yan. So na yung aking brush. Hindi ko na siya babasain kasi, ayan o. Very pigmented naman siya. And, haluan ko lang nito ng white. Medyo may fallouts. Nagka-glitters na tuloy ako. Okay, anyway. Okay, yan na muna tayo sa ating eyes. Punta muna tayo sa ating kilay, of course. I'm gonna use ito from, ano ulit to? Absolute New York. Ayan, yung kanilang eyebrow kit. Ayan. Magpa-powder lang ako. I'm just gonna use this shade. Itong medyo ashy gray. Ayan. Huwag natin super tapangan yung kilay. Para natural pa rin siya tingnan. Tapos, ibabrush naman natin. Para yung mga excess. Okay ba dyan yung kilay ko kaya? And, ayan na ang aking eyebrows. Hoping na maganda siyang tingnan sa camera. And parang ang puti ko na naman. Girl, wait. Sana maayos siya, no? Okay, let's go back to my eyes again. Kunin ko lang ulit tong shade na to. To finish up everything. Making sure na walang harsh lines, na lahat na blend natin ng maayos. Next is I'm gonna curl my lashes. Hindi na ako mag-eyeliner kasi ayokong maging heavy. Tingnan nyo aking makeup for graduation. Ganyan. Nasa sa inyo yan pala, guys. Kung gusto nyo na false lashes, ganyan. But I recommend this one from Miniso. Yung eyelashes slim. If mag-focus, hopefully. Ayan. Ayan o, konti na lang din siya. Yung iba, nire-recycle ko na syempre. Kapag hindi naman sobrang nagamit that day. Yan yung pinaka-nire-recommend ko na eyelashes, false lashes. Kasi, super natural niyang tingnan. For today, ayan, gagamitin ko lang, of course, ito ulit. Ang Total Temptation from Maybelline. Mascara na lang ako kasi ayan naman siya. Hopefully, nakikita niyo yung difference, no? Now, ngayon, tapos na tayo sa part na to. Let's go back to our face. Magbo-bronzer lang ako and contour. Let's see. So, ito. Ang tagal ko di ginamit to. Itong detail makeover na contour and blush effects. Yan. I'm gonna use this one, of course. Yung nahitpan ko na. Para lang mag-warm up ulit ang ating face. Kasi nga, ang puti ng foundation. Hindi ko na pala siya shade. Nakakaloka.
Pero yan, we're gonna make this work. Okay, nakalimutan ko i-press yung record. Pero nilagyan ko lang naman ng mascara yung aking lower lashes. Yun lang naman, hopefully, hindi ko na, pati yan, bronzer. Ngayon, magba-blush na tayo. Mix ko na lang siguro to ng very lightly. Para hindi naman siya super pigmented. And dito ko lang ilalagay sa sides. Hindi ko na ako magaganon. Kasi syempre, or konti. Yan. Even on my chin, maglalagay na ako para okay, next is or highlighter. Na-miss kong gamitin to from Slick. Sorry, ang dumi. Ito from Slick Makeup, yung kanilang highlighting palette, Solstice yung shade. Ayan. And for this makeup look, I think I'm gonna use the orange one. Parang golden effect lang siya sa ating face. And tip of the nose. Lids. Cupid's O. Yan. Kita nyo ba dyan? Okay ba kayo dyan, guys? Okay, now for our last step is our lippy. I'm gonna use ito from Moonshot. Cream Paint Light Fit in the shade M811 Nudie Branch. And yung itsura niya. Ayan. And let's try. So, this is the final look, you guys. Ayan, choice nyo na sa lipstick kung gusto nyo ba ng matte or glossy. But I actually prefer matte. Pero since sa video na to, para maiba naman ang aking lippy, so pinangatawanan ko na ang glossy na lippy. Ayan. So, that is it, you guys, for today's video. I hope you guys enjoy watching. And if you do, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel to see more of me. And see you again in my next video. Bye!